YouTube channel. So namimiss ko po kayong lahat. So kasi sa isip-isip ko, iniwan ko na talaga itong YouTube channel ko na ito. But I miss you all. Sa araw-araw po kasing tinitignan ko, nakikita ko na may nagpapalo pa rin po. Maraming salamat dahil kahit hindi po ako nakapag-upload ng mga video ko, ay nagpapasalamat po ako at I hope na in the long run, pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon, i-continue ko po ang aking pag-vlog. Hindi ko alam kung mayroong gagawing pagbabago, basta abangan nyo na lang po dahil pressure tayo sa trabaho. Mga alalahanin ay siguro yan, pero nasa puso ko po yung pag-vlogging at mag-share. Kaya patuloy lang po kayo. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik po sa Bernard T. Gabaon TV. Ang masasabi ko lang po ay sa mga nagnenegosyo, dahil live lang po ito at katatapos ko lang po dito sa aking accommodation na kumain, ay gusto ko lamang po bigyan ng advice yung mga nagbabalak pong magnegosyo. Sa ngayon, sa tingin ko lang po ay maganda po ang magnegosyo sa ngayon. Maganda po ang tinatakbo ng ating gobyerno at ang ating buhay sa ngayon. Kaya huwag po mawalan ng pag-asa. Magpatuloy po kayo. Kailangan i-execute po ninyo ang iyong mga iniisip na negosyo. Huwag lang po puro isip. Kailangan lagyan nyo rin po yan ng gawa. Kaya nga kung mayaman ka sa pag-iisip, kailangan mayroon ka ding execution. At titignan mo rin mga kabayan, kahit ano pa yung inenegosyo mo. Kahit pamaliit yan, maniwala ka yan na mapapalaki mo. Kahit pa malaki yung negosyo mo, marami kang pera, kung wala ka rin namang pagtitiwala o wala kang mga initiative, hindi ka rin magsasucess. Kaya kailangan po lamang dyan ay una sa lahat ay kailangan gamay mo, passion mo, at kailangan matuto kang magsakripisyo ng oras. Wala namang nagnegosyo na kapag nagnegosyo na kumita na agad, hindi naman po. Sa mga nagnegosyo na hindi nila ipinapakita, naghirap po lahat yan. Wala pong negosyo na bigla na lang nag-boom. At laging advance po ang ating pag-iisip. Ang mga dinidiscuss ko kasi na negosyo, yung pangmasa lamang, yung mga maliliit lamang. Maraming nag-vlog ng mga pangmabibigatan ng negosyo, kagaya ng mga korporasyon, kagaya ng mga malalaking kumpanya, mga malalaking supermarkets at mga varieties ng negosyo. Marami po yan. Pero tinatarget ko po yung mga kapwa natin na maliliit na hindi alam kung paano ang gagawin upang sila ay umangat sa buhay. Kaya kung titignan mo ang mga blinablog ko, lahat po yan ay abot na abot kahit nang walang pinag-aralan, kahit mahirap ang buhay, abot na abot. Kaya huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Ngayon ang panahon upang ikaw ay tumayo. Ngayon ang panahon upang ikaw ay magnegosyo. Kailangan mong magnegosyo. Huwag nating hayaan na lagi na lamang tayo natatalo ng ibang lahi. Ang mga ibang lahi, pinag-aaral ang mga anak upang makapagpatayo ng magandang negosyo. Ang mga Pilipino, pinag-aaral ang mga anak dahil trabaho lamang ang gusto. Panahon na para baguhin natin yan mga kabayan. Pwede naman tayong magtrabaho at magnegosyo. Pwede naman tayong mag-focus na lamang sa negosyo. Kung kaya nga ng iba, bakit hindi tayo? Kaya, ang advice ko po, ang masasabi ko, magnegosyo po kayo. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera T. Gabaon at sana ay panuorin nyo ang aking mga vlog at magsaliksik po kayo mga kabayan. Sabay-sabay po tayong angat at gaganda ang ating buhay. Kaya dito na lamang po, Bernard Gabaon nagsasabi sa inyo ng Go Negosyo Practical Tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso sa buhay. God bless po!